Mm. Hey guys, and welcome back. So for today's video, meron tayong mangga at biyakin siya guys. Maliliit lang siyang mangga. In-order lang natin to dyan sa palengke malapit sa bahay ko. Tapos kasi kilala na ako ng matanda ng tindera doon. So sabi niya sa akin, hanapan niya daw ako. Kasi pagbalik ko ng Bangkok, 4 days ako sa Bangkok, wala akong mahanap na mango. Tapos nakita niya ako. So sabi niya, gusto mo ng mango? Hanapan kita bukas. So siyempre natuwa naman ako. Kaya thank you. Salamat sa kanya. So umpisahan na natin guys. Ayan ang mango natin, yung sausawan natin. Nakita nyo na kung paano kong ginawa. So, inom muna tayo. Bismillah. Yan na natin. So, pisahan natin guys. Sarap. Sarap. So, ang daming nag-request ng mango. Ito na po yung mango. Chili. Sarap. Alam nyo, minsan gusto ko lang sa mangga pag dato puti soy sauce. Walang halo, walang lahat. Toyo lang. Minsan masarap talaga sa maasim na mangga.
Guys. Ito na lang guys, sobrang sarap. Sarap ng sauce. Pinag-mix ko shrimp paste, tapos alamang bagoong yung fiesta, tapos Clara fish sauce, tapos vinegar, tapos soy sauce. Yun. Sobrang sarap. Pinag-mix ko talaga. Kaya ang sarap. So, inom muna ako. So anyway, that's all for today. Thank you for watching. See you in the next video. Bye!